Marami ka nang kasunod dyan? Dito, kasi yung sumusunod sa akin, dito yung mga yun eh. Ha? Dito yung mga yun, yung mga sumusunod sa akin. Kasi sila pumunta ng isang Narciso at Ayo. Ayun na, ano, kasunod. Nakalagay. Aringgay. okay na yata. Ay, okay na yan. Tubaw loan yun. Ingat, ingat.